morning, Lions and Leos! Alas 3 pa lang ng madaling araw, pero ramdam na ang excitement dito sa Pangasinan. Bakit? Dahil ngayong araw, magkakaisa ang buong Lions Pangasinan Region para sa isang mahalagang misyon, ang ating tree planting activity. Kitang-kita sa mga mata ng bawat isa ang excitement at saya kahit kulang pa ang tulog. Kasama natin ang ating masipag na District Governor, Josephine De Leon. Pati na rin ang ating mga ginagalang na past District Governors, officers, at members mula sa iba't ibang clubs ng Lions International. Touchdown! Nandito na tayo sa Mangrove Propagation and Information Center dito sa Buod, Alaminos City. Napakaganda ng simoy ng hangin dito. Nakaka-refresh ng spirit. Bago tayo sumabak sa putikan, dumaan muna tayo sa isang mahalagang briefing. Tinuruan tayo ng mga experts dito tungkol sa iba't ibang klase ng mangrove trees. Alam nyo ba na hindi lang basta-basta tinatanim ang mga ito? May tamang lalim at distansya para siguradong mabuhay sila. Napaka-educational ng experience na ito. Hindi lang tayo basta-basta nagtatanim. Natututo rin tayo kung paano protektahan ang ating coastline laban sa baha at storm surge. Nature's barrier, ika nga. Pagdating namin mismo dito sa site, high tide na pala. Pero dahil ang Lions ay laging handa, hindi ito naging hadlang. Hinati ang ating grupo sa dalawang team. Ang unang grupo, sumabak sa coastline para itanim ang mga seedlings sa kabila ng mataas na tubig. Ang sayang makita na si mismong District Governor Josephine De Leon ang nanguna sa mismong putikan. Kasama rin ang Pangasinan Coast Lions Club at ang mga liyos nito. Talagang walang inaatrasan. Ramdam mo yung init ng paglilingkod sa bawat punla na itinatabon sa lupa. Ang ikalawang grupo naman ay nakatutok sa propagation o pagpupunla. Mahigit 400 mangroves ang matagumpay nating naipunla at naitanim ngayong araw. Ang mga punlang ito ay para sa mga susunod pang mga grupo na magti-tree planting dito. Pay it forward, ika nga. Pagkatapos ng ilang oras na pagtatanim, pagod man ang katawan, punong-puno naman ang puso. Ang sarap sa pakiramdam na nakapag-ambag tayo sa kalikasan. At syempre, hindi kumpleto ang Lions event kung walang fellowship. Nagkaroon tayo ng konting salo-salo. Dito mo makikita na ang tunay na samahan, walang ranking, walang club. Lahat tayo rito ay isang pamilya na nagtutulungan para sa komunidad. Ang daling magtanim kung lahat tayo ay magkakaisa. Overwhelming ang support ng bawat officer at ng mga members. Tandaan natin, ang bawat punlang itatanim natin ngayong araw ay magiging malalaking puno na proprotekta sa ating mga anak sa hinaharap. Ito ang Tatak Lions. Ito ang serbisyong totoo. Muli, ako ang inyong ka-Lions. Hanggang sa susunod nating service project, huwag kalimutang i-share ang video na ito para ma-inspire pa ang mga maglilingkod. Lions, we serve! Because we care.